Manapil lang po na eh. Manapil sa video. Huh? Saan sila? Video. Hoy! Wala, naanad siya tira ay. Araw, dala na siya. Dala na siya? S kaya siya. Wala si Arcia. Competition. Sir, ang banda ng Bantuanon Elementary School ay handa na po. Lugod siya sa yung cluster. Siya rin ta nakakuan. Tunga ba yung sa Arcia? Tunga sa Arcia. Iman siya. Siya eh.